Welcome back again mga kababayan, mga kaibigan, mga kamab At uh, ito na naman ha, meron na naman po tayong paksa Tungkol po dito kay Sandro Ay, ay Sandro tuloy kay Jake Kay Jake, nagkakamali lang po Pasensya na po, pasensya na ha Oo, at uh, syempre, no, kung ako si uh, Raquel Pempenko uh, Ako yung uh, nanay ha? O kaya tatay nitong si Jake Cyrus o oh, ani Charis pala, nalilito ako, hindi ko na alam kung ano ba talaga. Oo. Ay uh, minsan parang gusto ko na lang uh, sabihin o kaya parang siguro para sa akin okay na lang na naging malandi si Charis noon. Okay na lang na nagpabuntis ng maaga. Parang ganoon ba? Parang iniisip ko kaysa naman na uh, halimbawa, syempre nasasaktan kang bakit naging bakit tumumbling yung anak mo? 'Di ba? Oo, kasi eh, syempre ganun talaga mga kaibigan, 'di ba? Oo, sa sa puntong ito, parang siguro iniisip nitong si uh, Mami Raquel, ha? Ah? ah, na nasasaktan siya. Ha? Ah. Oo, dito sa tagpo na nangyari sa kanyang uh, pinakamamahal na Charis. 'Di ba? Na parang ang ang naisip nito si Mami Raquel ngayon, na charot siya ni Charis. Oh, kasi siguro noon, baka mamaya, Pagka, siyempre, mami ka eh, alam mo kung anong kulay ang sinusuot na panty ng anak mo, di ba? Siyempre, siguro nung bata-bata pa itong si Charis, baka nakikita niya puro pink, puro may lace, di ba? Pero pagka dating pala, pag tumalikod si ano, si si mami Raquel, nagbibrit pala ito. Siyempre, masakit talaga yon, di ba? Kaya minsan, kahit ako, siyempre, iniisip ko rin. Minsan, iniisip ko na lang, parang okay na lang siguro na lumandi yung anak ko ng maaga. Ah, okay. Ah, Nagpaano na lang, 'di ba? Nagpa-lobo na lang lantian. 'Di ba? Kaysa namang ganito na tumambling bigla. Minsan parang gano'n na rin naiisip mo eh, ha? Ah? At ah, dahil po kasi kaya natin napag-uusapan 'to dahil ito po ang reaksyon ha ah, nitong nanay ni Charice ani ah, Jake pala kaya ah, David Fomerans. Ay, David Poster pala. No, wait, nagkakama nagmabaligtad na 'yung mundo kasi, oh. Ngayon, ito ha, ah, sabi ha ah, sa ulat Raquel Pempenko, Mom of singer Jake Cyrus. Aba, hindi. Pempenko nga eh. Dapat Pempenko din. oh, Jake Charis Pempenko Cyrus. O, oh, pagsamasamahin na natin ha. Ah. Shared hair uh, her sentiments regarding David Foster after his recent David Foster and Friends concert series in the Philippines saying no one can give justice to these uh, songs. To his songs but Charis Pempenko. Pail Ah, oh, talagang uh, parang pinas lang kasi yung ano eh, birit ni Charice. eh. Siyempre ngayon, lalaki ka na kasi hindi ka na makabirit, men. Diba? Oo. Raquel addressed the Canadian musician who also Jake's godfather. O, oh, ninong pala. Recalling the years he had collaborated with Dan Charice in concerts and music projects through Raquel's Facebook page on Monday, March 27. Siyempre, nung mga panahon nga naman na talagang uh, balerina pa itong si Jake, di ba? Kaya mag-ingat kayo mga kaibigan kasi baka bumaliktad ang mundo kayong mga may anak na may pangalang Jake. Baka mamaya magpakacharis yan. Di ba? O, oh, ito si Jake Wenka. mag ka. Baka bigla ka rin tumumbling. Tapos bukas makalo, makita ka namin nag the duster na. O kaya nag nagbabra ka na. Tapos ang tawag mo na sa sarili mo, Charis Wenka. Oo, oh, mahirap, mahirap, oo. Oh. oh, eto ang sabi ni Mami Raquel, ha? Alam ko ang timbre ng boses na hinahanap mo, oh, David Foster. Sinabi ko naman sa inyo noon pa, nag-iisa lang ang boses na yan. She said, ha? Kahit kanino mo pa, kahit kanino mo ipakantay ang song mo, di mabibigyan ng ustisya. No goosebumps, no standing ovation. Yeah, boy. Talagang, uh, siyempre, alam ng ano, nanay yan eh. Di ba? No, oh, nako, ano ba yan? Oo, alam ng nanay kasi kung ano-ano, mother's knows best, ha? Oo, Kaya, siyempre, nangihinayang yan, my friend, ha? Oo. Nothing compares, nag-iisang legendary, legendary na Pilipinas, si Charis Pempengco, Oo, di ba? Oo, siyempre, syempre kahit papano, 'di ba? Medyo magkatunog ah, peng peng ko. Parang 'di ba? Oo. Oo, 'di ba? Eh ngayon eh ayaw niya na 'yun. Parang nakakadiri kay ano 'yun ni eh? Jake. 'Di ba? Kasi gusto niya na siguro maging apelyido Jake Tank Tank ko. Oo, oo, na 'di ba? Mahirap, mahirap. Oh, hmm, hmm, hmm. Raquel also attributed then Charis fame to American TV host, producer Oprah Winfrey, revealing that uh, Foster initially rejected the singer when she reached out to him. Oo, oh, di ba? Eh, eh, eh. At para sa kalaman ng lahat, hindi po si David Foster ang nagpasikat sa kay Charisse. Kundi si Oprah, nireject nga noon ni David Foster si Charisse. Kaya wag umasa na may isasama pa. Masasaktan lang. Oo, oh, ay ganun pala. oo. Oh. Real talk pala yan, ha? real talk si Oprah pala nagpasikat kay no oh, Chariz. So oh, charot ka pala eh David eh. Charot itong si David Poster, mga kaibigan. Charot yan. Oo. Oh, oh. In a separate post, Raquel also shared a video comparing Charis with fellow singer Morset Amon over the rendition of Winston Whitney Houston's I uh, have nothing. Nothing. Nothing ye love more Oh, sabi ni ano? Ay ni sabi ni Mami Raquel. Oh. Hindi ako gumawa nito ha. Share ko lang. See all the comments there. Bakas sabihin yu ako lang ang bitter at di makamove on. She stated. I was not able to one. Oh, taka taka in English nang palayo oh, no. Oh. Ngayon, eto ah. Oh, we're just talking and comparing the past and present there. No hate and discrimination. Their opinions and comments are based on what they hear and watch. She continued. Anyway, thanks to all my bashers at trending ako ngayon because I'm currently trending. <laughs> uh oh. -uh. Foster held his David Foster and Friends concert series last, last March 21 to 26. Aside from Amon, Foster's guest performers were his wife, Catherine McPhee Daniel. Emmett. Uh, Pia Toscano and Martin Niavera Meanwhile, Jake came out as a transgender man And officially changed his name from Charisse Pemko to Jake Cyrus tank Ten Oh nako mga kaibigan ha, bahala na kayo dyan sa buhay nyo oh, oh, Basta ang akin lang dito mga kaibigan ha At the end of the day, we, ano, we I sympathize to the mother of Charisse Pemko Okay, Raquel. Ay, uh, yung puso ko nasa kay Raquel dito kasi nanay yan at the end of the day, walang hiniling yan na uh, pangit para sa mapasama yung anak niya. Yung hiling niyan sa anak lahat ng nanay ang uh, usual niyan, no? Huh? Bihira. Kung ang nanay ay postpartum, o kaya nasisiraan ng ulo, may ano ba, may may sayad na yan, pwedeng pabayaan ka. Pwedeng depressed, 'di ba? Ganyan. Pwede kang paslangin ng sarili mong nanay. Bihira 'yon. Pero almost 99.9% uh, ng nanay sa mundo, walang ibang hinangad yan. Kahit na kaawayin niya ng anak niya, ang gusto niyan, ang gusto niyan lagi, mapabuti ang anak niya. Oo, ganyan magmahal ang mga nanay na hindi minsan natin naiintindihan. Diba? Maiintindihan mo lang pagganap ka ng ina. Eh, paano pa maiintindihan ni Jake Cyrus yan? Hindi na siya pwedeng maging ina. Ewan ko kung gusto niya pa Oo, mga kaibigan, sa lahat po ng makakapanood na to baka isipin nyo, eh, tayo yung nanlalait dito o nang, ano, ah, hindi naman, ano. Ah, in fact, ang gusto lang natin is maka-attach doon sa mga tao na, syempre, eh, di ba, hindi kasi pare yung taste, eh. Oo, ito yung klase ng pangaral na gusto ng uh, karamihan sa Pilipino, which is yung class CDE, no? Ah, uh, pag pinagsabihan mo kasi 'yung mga bata, talagang matigas ulo niyan, ba ano kanya, sasalo ulain kanyan, babarabarahin ka. So, this is it, tingnan niyo 'yung ginawa, ginawa, di ba? Oo, wala namang masama kung ikaw ay gusto mong mag-out o kung gusto mo 'yun ang pagkatao mo. Walang masama, pero bottom line, at the end of the day, ah, eh ang magulang Walang intensyon niyan na mapasama ka. Kaya kanyan inaakay sa bagay na hindi mo gusto. Ah, kasi ang magulang gusto niya na makita kang maging masaya, magkaroon ng pamilya, maging maligaya. 'Di ba? Pero respeto sa mga 'di diba, sa mga taga LGBTQ community. Pero at the end of the day, kahit sa inyo na feel niyo 'yan, walang ginusto ang nanay at tatay kundi mapaayos kayo. Ngayon, kung mapapatunayan yung masaya na kayo, nakikita nilang progressive kayo, ah, magiging masaya din sila sa inyo. Pero ah, until then, parang siyempre, pag nakikita nahihirapan kayo, nagpapasa ng, di ba? O oh, masakit yon sa magulang, di ba? Oo. Well, anyway, ano man ang inyong komento, eh, please comment down below. And uh, thank you for liking this video and sharing this to your uh, friends across social media and sa lahat ng inyong mga social media groups, ano? Oo, maraming salamat po sa pagsama ninyo at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating YouTube channel at gusto niyo makapanood ng mga ganito pang klaseng mga talakayan, eh please do subscribe na mga kaibigan at maraming salamat po sa lahat na sumama sa atin uh, sa paksang ito. Magkita-kits po ulit tayo mga kababayan. Hanggang sa susunod na talakayan. Michael, apasimple po ulitin po. See you again next time. God bless us all. Bye for now. Paalam.